Po naging pangarap niyo nung bata pa kayo, 'no? Kasi yung mga iba, ma'am, 'no, may mga gusto, halimbawa gusto maging doktor pero due to financial difficulties, so nagiging parang, pangarap na lang talaga at kumuha ng ibang course. So kayo po, ma'am, as a bata po, Ma'am Shirley, ano po ang inyong naging pangarap noon? Sir Christian, ang hirap naman ng tanong mo kasi marami akong pangarap. Yung pong pinakapangarap niyo? Kada makita ko nun pinapangarap ko, nakita ko yung artista, gusto kong maging artista paglaki ko, 'di ba? Nakita ko yung dentista sa amin, sa paaralan namin, gusto kong maging dentista, gano'n. Nakita ko rin yung mayaman na businesswoman sa'min 'pag may nagdo-donate, 'di ba? Gusto mo ring maging gano'n, 'no? Pero in reality 'no, to top it all, ang nakikita ko na nagbigay inspirasyon sa'kin 'no, siguro yung mga teacher ko. Kaya back then sabi ko, gusto ko ring maging isang guro someday 'no, yun. At yun din po ba ang kinuha po ninyo sa inyong kolehiyo? At pakikwento naman po sa'min yung inyong college days. Talagang pahirapan ng interview na 'to, nire-recall mo pala lahat, eh, 'no? Yung ano, yung, back then gusto kong maging isang teacher 'no, dahil lalong-lalo na yung mga kapatid ko 'no, ng kinukuha nilang mga kurso, mga teacher halos 'no. Meron akong kapatid na nagtuturo na sa SATSCO, may kapatid akong nagtuturo sa Assumption 'no, nag-aral sila sa Assumption, gano'n. So sabi ko gusto ko ring maging teacher. Ah, pero sabi nung isang nakakatandang kapatid ko na tumulong sa akin sa pag-aaral ko, sabi niya, "Baka gusto mong maging nurse kasi yung mga nurses ngayon is ano, talagang in demand sila sa ibang bansa, 'no? Para makatulong ka sa mga magulang natin, mga kapatid natin, 'no?" So siyempre ako naman 'no, very very kumbaga, nakita ko na perhaps we have future 'no, we have a very good future 'pag, ah, kinuha ko yung nursing, kaya nag-nursing ako 'no. So I was able to graduate 'no, as a BSN 'no, having BSN, course 'no. Tapos I was able to pass even the nursing licensure examination 'no, kaya licensed nurse din ako 'no, oo. Kaya lang due to, struggles na rin sa buhay 'no, kasi after kong mag-graduate ng nursing, na-in-love na ako kay Mr. Sipahagan 'no, sa aking first and only boyfriend 'no. Na-in-love ako sa kanya kaya nakapag-asawa ako ng maaga na na yun 'no, siguro yun lang din kailangan malaman ng mga mag-aaral natin 'no. Hindi lang ito pagsasabi siguro ng kwento ko, ito ay pagkuha din ng mga moral lessons 'no, sa journey ko bilang Yes isang, po. public servant 'no. Yun, napakahirap na mag-asawa kayo na hindi kayo ready 'no. Kaya ako lagi kong sinasabi even sa mga anak ko 'no, hindi masamang magmahal, hindi masamang makipag-boyfriend 'no, pero kailangan alam niyo ano yung magiging responsibilidad niyo kapag nag-asawa na kayo. Kasi hindi siya laro. At totoo rin yung sinasabi ng matatanda na hindi siya kanin na pwede mong iluwa kapag napaso ka, 'no? Kaya kailangan 'no, as you grow older, you have to realize na you have to, put into your system, into your heart and mind na in everything that you do, in all the actuations, you have to be responsible and accountable. No? Kailangan tinitingnan mo ano yung mga pros and cons, ano yung mga repercussions ng mga ginagawa. Yun. So, nung time na college ako, ang first course ko is nursing, no? At naging license din ako. Pero nung time na nag-asawa na ako at nagkaanak na ako, no, um, I wasn't able to practice nursing. Siguro nag-practice ako 2 to 3 months lang kasi yung naging anak ko ng panganay is naging masasakitin siya. No? So I have to sacrifice really a lot of my time. No? Hindi ako pwedeng magtrabaho talaga bilang nanay. At binigay ko talaga sa anak ko. But back then, siguro yung willingness mo, yung aspiration mo, hindi pa rin nawawala kahit plain housewife ka. No?
sabi ko hindi pwede na basta na lang ako plain housewife, no? Kahit na may trabaho si mister. Hindi ako pwede sa ganito, no? Sayang ang pinagpaguran ng mga magulang ko. So at that time, yung aking Saturdays and Sundays, kinuha ko sa 18 units ng education at nag-masters pa ako, no? Wow. Talagang talagang sinagad-sagad ko yung oras ko ng hapon at saka Saturday, Sundays para makuha ko yung 18 units, makapag-education ako, no? And makapag-masters na rin. Ang iniisip ko kasi noon, kung hindi ako makakapag-abroad dahil sa mga anak ko, na magamit yung nursing, ayoko namang maging burden lang ako. No? What I mean is, still, I would like to help my family and my parents as well, no? So what I did, nag-masters ako, nag-18 units ako, and luckily, agad-agad naman, nakapasa naman ako ng LET, no? Bonggang-bongga si Lord, no? Nakapasa ka agad ako ng LET. Sabi siguro ni Lord, ipasa na natin to, kailangan niyang kumita, no? Magtrabaho, maghanap buhay. Yun. Tapos, uh, habang nagre-review pala ako, nagte-take ako ng 18 units ko, nagtuturo na ako sa Saints ko. Naging contractual teacher ako, substitute teacher ako ng Saints Scholastica. Tapos nung makapasa ako ng LET, doon na nag-start yung career ko sa DepEd public schools. Na-hire ako as teacher 1 sa DepEd Division of Pampanga. My first assignment then was in San Vicente High School, no, as a science teacher. No. Yun ang journey ko sa pagiging teacher 1. Nagturo ako sa San Vicente, sa Lubao for 4 years. Tapos nag-seek ako ng transfer sa San Fernando dahil talagang nakatira kami sa San Fernando, no? So alam nyo ba kung anong reason ko nung nag-apply ako ng transfer? Sabi ko sa head nun, no, ng San Fernando, nagpunta ako sa kanila. Humingi ako ng audience ng time ng appointment sa AO5 noon. Ang sagot ko, ang reason ko, "Sir, tulungan niyo po ako. Hindi na po ako sinagsikatan ng araw sa San Fernando. Aalis po ako ng alas 5 ng umaga, darating ako ng alas 6 ng gabi. Hindi ko na nakikita yung araw sa San Fernando." Yun ang reason kaya nagpa-transfer ako, no? And of course, bilang isang ina, yung oras mo rin sa mga anak mo. So yun, because of that, perhaps, no, and the rest is history. Napunta ako sa City of San Fernando. Naging teacher 1 ako ng ICT High School. I was then teaching. I handled then mathematics, no, geometry, algebra, no, advanced algebra, research, no, yun ang mga hinandle ko sa ICT High School. Pioneer advisor ako, unang-unang advisor ako ng 4th year. Ang tawag nila sa section namin nun is 4SZ. Shirley Zipagan, no? Kasi wala pa silang maisip na pangalan doon. Kaya yun ang tawag sa section nila. Tapos, very good naman yung experience ko sa ICT kasi from the time na na-handle ko yung 4th year, no, that is the time also na nagkaroon siya ng access sa mga entrance exams ng UP, no, UP Diliman, UP, mga ganon. Marami na kami mga passer, no, sa mga ganong universities. No. Yun, so far yun ang journey ko naman sa San Fernando. No. For 2 years, naging teacher ako math teacher ako and research teacher ng ICT. After that, naging school head na ako. Naging school head na ako ng City of San Fernando for 11 years. 11 years. Bale, matagal-tagal ako naging principal 1, tapos principal 2, tapos hindi na ako nag-principal 3, nag-principal 4 kaagad ako. No? Tapos, sa tulong ng mga magagaling na tao, no? Mga nag-mentor sa akin, no? Yun, nung naging principal 4 ako,
I handled the biggest school in Region 3 sa elementary, yung San Fernando Elementary School, no? So napunta ako doon. Back then, nung naging principal ako ng SFES, naging passer na rin ako ng SES board, no? Yung entry exam, no? ng ating mga third level positions. Yun, tinulungan ako ni Dr. Malyari, yung naging ASDS at SDS ko sa San Fernando, ni Sir Bot Mendoza, yan yung mga mentor ko, si Mama Kaspak, no? Sila Mama Clar, no? Sila RD, yan, mga magagaling na tao na talagang may mabuting puso din, no? Mga mayor ng San Fernando, ganun. So, yun, after that, nag-enter na ako sa third level, tinuloy-tuloy ko na yung four stages ng exams hanggang maging SES eligible tayo. No? Tapos, hindi rin natatapos yung struggle eh. Habang napopromote ka, tinatapos mo rin yung degree mo. Hindi lang masteral, pati doctoral. No? Kaya yung talagang education, non-stop siya. Yung learning talaga, non-stop siya. No? You cannot say that you already know everything, and you cannot say also, you cannot claim, no, that you are very knowledgeable in a lot of things, no. Kasi yung little wisdom is very dangerous. Eh, no? Kaya we keep on struggling to learn, no. Not only for our personal development, not only for our professional development, rather for our community, our family, and most importantly, the primary reason why we are here, our learners. No? Yun. Mukhang ako na lang ang nagsalita. Ayan. Actually, ang dami po namin na-discover. Parang gusto ko po ata magpa-second dose sa inyo, ma'am. So, di ba? Ngayon lang po natin nalaman, sa palang licensed nurse po talaga si Ma'am Shirley po ng ating ESDS. So, nakwento na rin niya yung kanyang mga milestone, no, bago siya maging assistant superintendent. And ito na po ang ating pinakahihintay, no, na $1,000,000 question. Ang tanong rin ng karamihan, no po. Sige, Ma'am Neris, go ahead. Ayan. Ayan, syempre, we are so excited naman para sa inyong love story yan. Pero kanina nabigyan na tayo ng konting gist kung sa love story ni Ma'am Shirley. And pakikwento din po yung pong kayo po bilang isang ina, paano naman po kayo as a mother and as a wife, and how you manage your time? Pwede mong malagay ng disclaimer dito, huwag gayahin. Ganon. De joke lang. Lesson learned na lang po to sa yeah. Joke lang yun. Siguro, bits and pieces of lessons that you would get out of this journey, no? Yung mga pagsisikap sa buhay din. Syempre, hindi kami handa ng mag-asawa, no? Nung naging mag-asawa kami.